saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod. Tayo po'y manalangin. Yes, oh God. Hallelujah. Jesus, hallelujah. Panginoon, marami pong salamat muli, Lord God, sa gabing ito, Panginoon. Na kami binigyan mo na naman ng pagkakataon, Lord God, na makapakinig ng iyong salita, Panginoon. Marami pong salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig sa aming lahat, Panginoon. Lord, dinadalangin din po namin sa iyo, Panginoon, ang taong magbibigay ng iyong salita, Lord God. Itago mo po siya sa iyong likuran, Panginoon, na ikaw ang maitaas at ikaw ang madakila sa araw na ito, Panginoon. At Lord God, ang mga salita mo, Lord God, na i-deliver ngayong gabi, Panginoon, naway ito'y maging kasangkapan namin sa aming buhay sa araw-araw. Marami pong salamat, Lord God, sa gabing ito, Panginoon. Tanggapin mo ang aming pagsamba, Lord God. Tanggapin mo ang aming papuri sa iyo sa gabing ito, Panginoon. Maluwalhati ka't madakila sa gabing ito. Marami pong salamat, Ama, sa iyo ang lahat ng papuri at pagsamba sa tanging pangalan mo, Jesus. Amen. Amen. Sige po, sa gabi pong ito, tayo po'y patuloy na magpuri, sumamba sa ating Diyos na buhay. Amen? Amen. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently just to hear your still small voice again. Holy, righteous, faithful till the end, Savior, Healer, Redeemer, and friend. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting patiently, oh Lord, just to hear your still small voice again. Oh, so righteous, faithful, till the end, Savior, Healer, Redeemer, and friend. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus. Sing, I will worship you for who you are. I will worship you
your promises, your love endures always. My soul secure, sing your promises. For who you are, sing Jesus, once again, church, sing I will worship you. You are, I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus, Jesus, Jesus. Oh yes, Lord. Worship you for who you are and everything that you have done, oh Lord. We give you thanks, we give you glory. My Savior, Redeemer, lifted me from my reclaim. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near from the everlasting to the world we live. For the only Son, so you live, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Sing my Savior, my Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came near from the everlasting to the world we live. The Father's only Son. You live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. You live, you live, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. Cause you came from the everlasting to the world we live. Your Father's only Son. 'Cause you came near from the everlasting to the world we live. Your Father's only Son. So you live. You lived, you died, you rose again on high. You opened the way for the world
everything that you have done in our lives, oh Lord. Glory, glory to the living God. We give you praise, we give you glory. Oh, we thank you for your presence, Lord. Oh, yes, Lord. Patuloy po tayong umawit sa ating Diyos sa gabi po ito. Patuloy natin siyang pasalamatan sa lahat po ng ginawa niya sa ating buhay, for everything that He has done in our lives. And let's desire for more of His presence. Lord, we want more of you. Oh, let your presence move in this place. Touch every heart of your people, Lord. Thank you, Jesus. Draw me close to you. Never let me go. I lay it all down again to hear you say that I'm your friend. You are my desire. No one else will do. 'Cause nothing else could take your place, Lord, nothing else. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Bring me back to you. Church, we will sing You're all I want, Lord. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want. Help me know you are near. So draw me close to you. Draw me close to you. Never let me go. Never let me go. We will lay it all down. Lay it all down again. To hear you say that I'm your friend. You are my desire. You are my desire. No one else will do. Lord, nothing else can take your place. 'Cause nothing else can take your place. To feel the warmth of your embrace. Help me find a way. Bring me back to you. Oh, we will sing, Lord. You're all I want, Jesus. You're all I want. You're all I've ever needed. You're all I want.
the Lamb. Lord, I worship. Come on, lift up your voice. Lift up your voice. Lift up your worship unto Him. We worship. Lord, I worship. Give me the highest praise. Give me the highest worship. I worship. Lord, I worship You. Lord, I worship You. I worship for Your name is holy. Come on, let's declare. Sing, Lord, You are holy. We worship. For Your name is holy. Sing, holy, holy, for Your name is holy, holy, for Your name is holy, holy, Lord. Praise the Lord. Worship Jesus. Give Him the highest praise, highest worship. For He deserves everything, Lord. Glory to Your name. We lift Your name on high, Jesus. Oh, thank You, Holy Spirit. Thank You, Holy Spirit. Thank You for Your presence, Lord. Oh, we thank You, we thank You, we thank You, Lord. Oh, Your name is holy, Jesus. There is no other name. Hallelujah. Thank You, Jesus. We worship You. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito. Tunay nga na ang iyong presensya ay aming nararanasan sa aming kalagitnaan, Panginoon. Thank You for Your Holy Spirit, for filling us, Lord God, for Your overflowing presence in our lives, Lord. Tunay nga, Panginoon, You are holy. At Ikaw lang, Panginoon, ang aming sinasamba. Lord God, sa gabi pong ito, muli kami ay narito, nagpapakumbaba. Muli mo kaming kausapin, Panginoon, puso sa puso, face to face, Panginoon. If we surrender our lives to You, we offer everything to You. Our highest praise, our highest worship, Panginoon, ay para sa Iyo lang, Diyos. We thank You, Jesus. We glorify Your name. We give You the highest praise and glory. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Mapagpalang gabi po sa bawat isa. Amen. Mapagpalang gabi po sa bawat isa. Amen. Praise God. Ready na po ba ang ating mga puso to hear the word of God tonight? Amen. So, ayun po, patuloy pa rin po tayo sa team po natin na living sacrifice. So, ang main verse pa rin po natin is sa Romans 12, chapter 1 to 2. So, dito po sa Romans 12, 1 to 2, before po itong verse po na to, from Romans 1 to 11 po, kung babasahin po natin yung lahat, doon po nakarecord lahat ng mga naranasan ni Paul sa Panginoon. So, nandun po na nakasulat sa chapter 1 to 11, yung goodness po ng Panginoon, yung mercy ng Panginoon, yung faithfulness ng Panginoon sa mga tao po that time. And ang sabi nga po ni Paul po dito sa Romans 12 verse 1 to 2, sabi po dito, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. And do not be conformed to this world, but be transformed
by the renewing of your mind, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Ay, paulit-ulit po. Naulit ko po yung verse 2. So, ayun po. So, sinasabi po ni Paul dito, kumbaga, di ba po sa chapter 1 to 11, di ba po, makikita po natin na pinaranas po ng Panginoon yung pagmamahal niya sa bawat isa sa atin, yung mercy and yung goodness niya, lalo na po yung grace niya po sa bawat isa. And dito po sa verse 12, sinasabi po ni Paul sa bawat isa na this is our response dun sa pagmamahal po ng ating Panginoon. So, never po nating marerepay yung ginawa po ng ating Panginoon sa buhay natin. We can never repay yung pagpapatawad niya po sa kasalanan natin, sa pagligtas niya po sa atin. Pero ito lang po yung hinihingi po ng Panginoon sa bawat isa. To render ourselves, di ba po, as a service po sa ating Panginoon. So, sa gabi pong ito, ayun nga po, meron po tayong tatlong pag-aaralan sa gabi pong ito kung ano pa yung i-represent natin sa ating Panginoon as a response po dun sa pagmamahal natin sa Panginoon. And, praise God. Hallelujah. Praise. Yan. So, ito pong tatlo pong ito po yung response naman po natin sa mercy, sa goodness na pinaranas po sa atin ng ating Panginoon. So, ang number one po natin, yung mga kailangan po nating i-present to be a living sacrifice sa ating Panginoon, sa harap po na ating Panginoon, is first, present our bodies. So sabi po dito sa Romans 12 verse 1, sabi po, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. So, ang nais po ng Panginoon na maging response po natin sa pagmamahal natin sa Kanya is to offer our bodies po. So, di ba, ang sabi po dito sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 20, sabi po dito, you are not your own, for you were bought with a price, so glorify God with your body. Amen. So, sino po dito ang magsasabi na sa atin pa rin tong katawan na to? Di ba wala po? Kasi tayo po ay ni-redeem ng ating Panginoon. So, He bought us with a price, and that is Jesus. So, yung buhay po natin, yung katawan po na to is not ours. So, hindi na po natin gagawin kung ano yung kalooban natin sa katawan na to dahil hindi po to sa atin at sa Panginoon na. Kaya ang nais ng Panginoon na i-present po natin yung body natin. Pero di ba po, sa panahon po natin, lalo po ngayon, di ba po, ano po ba yung nangyayari sa katawan ng tao? Ano po yung prone ng tao ngayon, sa panahon po ngayon, ano po yung prone yung katawan natin? Nagkakasakit. Lalo po ngayon, di ba, COVID. So, yung katawan natin, futile siya, kumbaga dumadating sa point na nanghihina siya, nagkakasakit siya, and worse po, di ba, sinful po yung body natin. Pero bakit po sinasabi po dito ni Paul na i-offer o i-present natin yung body natin sa ating Panginoon? Kasi po, Di ba po sa Old Testament, ang ano po nila, ang standard po nila pagdating sa offering, di ba po ang mga lambs, yung mga in-offer po nilang animals is without blemish. Di ba po, walang kapansanan, perfect, di ba talagang healthy na healthy. Kung aayon po tayo sa standard na yun, di ba po bagsak na bagsak po yung katawan natin kung itong body po natin ang magiging sacrifice. Kasi, sabihin na natin, hindi man tayo nagkakasakit, pero kumakain tayo ng junk foods, di ba? Kumakain tayo ng mga hindi maganda sa katawan. So, hindi siya healthy as a sacrifice. Hindi siya acceptable sa harapan po ng ating Panginoon. Pero po, ang sabi po dito sa 1 Peter 2 verse 5, sabi po, offer spiritual sacrifices acceptable to God through our Jesus Christ. So si Jesus, di ba po, binigay po siya ng ating Panginoon to redeem us. And ang nangyari nga po doon, di ba, kaya po hindi na po nakikita ng Panginoon yung sin natin. It is because of the blood of Jesus Christ na nabuhos po sa krus ng Kalbaryo. Amen? So, every time na ino-offer or pine-present po natin yung body natin, hindi na po nakikita ng Panginoon na, ay, itong katawan na to, mahina to. Itong katawan na to, mabilis to mapagod. Hindi healthy itong katawan na to. Hindi na po yun yung nakikita ng Panginoon. Kundi, nakikita na po yung si Jesus sa buhay po natin. Kaya nagiging acceptable po tayo sa harapan ng ating Panginoon once we offer our bodies, once we present our bodies. And
ayun nga po, ang nais po ng Panginoon, kaya gusto niya pong, kumbaga, kaya dinidemand po ng Panginoon yung body natin to be a living sacrifice kasi gusto niya po, ang katawan po natin is maging model of His mercy. So, hindi lang basta model na panglagay dyan sa kalendaryo o saan mang wall, di ba, sa mga magazine. Hindi lamang po doon, kundi gusto po ng Panginoon na itong katawan po natin na in-offer po natin sa ating Panginoon is model of His goodness, His mercy, His faithfulness. Kumbaga makita po sa buhay natin, sa katawan natin, kumbaga itong katawan po na to is a living proof na tunay nga pong buhay po ang ating Panginoon. Amen? Amen. So sabihin po natin sa sarili po natin, ang katawang ito ay hindi na sa akin. Amen? So ang katawan na to ay para sa Diyos. Itong katawan na to ay nabubuhay lamang to glorify God. Amen? Sabi nga po dito sa Philippians chapter 1 verse 20, "It is my eager expectation and hope that Christ will be honored in my body, whether by life or by death." So lahat po ng karanasan na meron tayo, buhay man tayo o yun man yung maging cause ng kamatayan natin, di ba? Let us still use this body. Let us present this body to glorify God, di ba po, sa ating buhay. And in that way po, we will be a living sacrifice po sa ating Panginoon. Amen? Kaya yun po yung una na kailangan nating i-present to be a living sacrifice. Pangalawa po is present our minds. Sabi po dito sa verse 2, sabi po, "And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind." So, pag-usapan po natin yung kaisipan ng tao. Ano po ba yung kaisipan ng tao? Katulad po na sinasabi po nila, di ba po ang mind po ng tao, hindi yan katulad na isang computer. Kasi di ba po ang computer, example po, nilagyan nyo yan ng data, ng mga information, kahit ilang taon po, mape-preserve po yun ng computer. Kumbaga, isa-search mo doon yung mga notes mo sa phone, di ba nandun pa rin. So, ganun po yung computer. And hindi po ganun yung pag-iisip ng isang tao, ang kaisipan ng isang tao. Kung katulad nga po ng sinasabi nila, may retention period po yung isip natin na once na hindi natin minemeditate yung isang bagay, nawawala po siya. After ilang days, ilang months na hindi natin siya naaalala or binabasa, nawawala po siya sa isip natin. Ganun po yung kaisipan ng tao. Limited po. Hindi po niya kayang i-manage lahat ng data na or kung baga information na nare-receive niya o sinasabi sa kanya. And, ayun nga po, yung kaisipan natin, kumbaga, hindi natin alam lahat ng bagay. Di ba po, hindi tayo katulad ng Panginoon na all-knowing siya, na kahit hindi pa man po natin sinasabi, alam na po ng Panginoon. Hindi po tayo ganon. Kumbaga, limited nga po yung isip natin. And, ang sabi po dito sa Romans chapter 1, verse 21 to 23, sabi po dito, "For although they knew God, they did not honor Him as God or give us thanks to Him. But they became futile in their thinking, and their foolish hearts were darkened. Claiming to be wise, they became fools and exchanged the glory of the immortal God for images resembling mortal man and birds and animals and creeping things." So, ayun nga po, dahil nga po nung nagkasala po sila, Adam and Eve, di ba po, isa po sa nakorrupt po sa atin is yung mind po natin. And, ayun nga po, ang katulad po na nangyari sa mga Israelites dati, di ba po, kahit na gaano man po sabihin sa kanila, ipamukha na po sa kanila na ang Diyos po ang dapat sambahin nila, ano po sabi po dito? Although they knew God, lagi na pong sinasabi sa kanila kung sino ang Panginoon. Meron na po silang knowledge who is God. Pero ang sabi dito, they did not honor Him as God or give thanks to Him. But they became futile in their thinking and their foolish hearts were darkened. Claiming to be wise, they became fools and exchanged the glory of the immortal God for images and resembling mortal and birds and animals and creeping things. So, yung pag-iisip po nila, kumbaga dahil nga po sa sin, naset po yung isipan ng tao na hindi po nila nakikita na worthy ang Panginoon sa lahat ng bagay, na pasalamatan ang Panginoon. Ganon po ang nangyari that time nung hindi pa po binibigay ng Panginoon si Jesus sa bawat isa, na yung kaisipan po natin, it is dark, and kumbaga kahit anumang katotohanan yung sabihin sa atin, hindi tayo naniniwala, hindi natin siya ina-accept. Kasi po, ayun nga po, kumbaga hawak ni Satan yung isipan natin, kumbaga puro lies ang binibigay niya sa isip po ng bawat isa, lalo na po sa time po ng Israelites. And ito po ang
ang ginawa ng Panginoon sa mga Israelites dati. Kumbaga sa mga panahon po nila, Paul, na nung hindi po nila tinatanggap yung truth. Sabi po dito sa Romans chapter 1 verse 28, and since they did not see fit to acknowledge God, God gave them up to a debased mind to do what ought not to be done. So, binigyan po sila ng pag-iisip ng Panginoon na kung ano yung bawal, yun na po ang ginagawa nila. And until now po, ganun po yung nangyayari, di ba po, sa mga unbelievers, na ayun nga po, hindi kahit ano man pong truth ang binibigay sa kanila, yung pag-iisip pa rin po nila na inibinigay po ng kaaway sa kanila, yun po yung nagagawa po nila. Yung mga bagay na hindi dapat, yun po yung nagagawa nila. Kaya po, di ba, sabi po dito sa verse 1, na we have to offer or present our bodies. And mahirap po sa atin i-present yung bodies natin once na wala, kumbaga, hindi renewed yung kaisipan natin. Katulad nga po na sinabi ko po kanina, ang human mind, corrupted siya sa sin, ng sin. Di ba po, nagagawa natin yung mga ini-inject po ng kaaway sa isipan natin. Kaya kailangan ma-renew yung isipan natin para po, kumbaga, mai-offer natin yung body natin. Kaya po dito sa pangalawa po, we have to present our minds sa ating Panginoon. And then, once we present po our minds sa ating Panginoon, doon po papasok ang Holy Spirit. So ano po ba ang ginagawa ng Holy Spirit sa buhay natin? Ang Holy Spirit po, ang ginagawa niya para ma-renew yung mind natin is, He lead us to hear the gospel, to read, meditate, and study the Bible. So yun po ang ginagawa nung Holy Spirit sa buhay natin. Dahil nga po sa sin, di ba, blinded yung kaisipan natin, punong-puno ng lies. Ngayon po, once we present our minds sa ating Panginoon, the Holy Spirit will help us na ma-open up yung mind natin sa katotohanan. Yun nga po yung magbasa ng kanyang salita. Dahil nga po, di ba, ang lahat po ng tungkol sa Panginoon is nasa Bible. And ayun nga po, diba, sabi po dito sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4, sabi po dito, the God of this world, Satan, has blinded the minds of the unbelievers to keep them from seeing the light of the gospel of the Lord of Christ. So up until now po, ganun po ang ginagawa ng kaaway. Hindi lamang po sa time ni Paul na binablind ng kaaway yung kaisipan nila ng lies. Until now po, ganun po ang ginagawa ng kaaway sa mga unbelievers na okay lang kumbaga ine-inject sa mga isipan nila na okay lang na hindi sila mag-church, na wala silang relasyon sa Panginoon, okay lang na sarili, kumbaga kagustuhan ng flesh nila yung nasusunod. Yun po yung nilalagay patuloy ng kaaway. Kasi, ayun nga po, once po kasi na-renew yung kaisipan ng tao, di ba po, kumbaga, nandun na po, mag-i-start na talagang magkakaroon ng transformation ang isang tao once na na-renew yung kaisipan natin, once na nalaman po natin yung katotohanan na ayun nga po, yung buhay natin ay para sa Kanya and tayo po ay nabubuhay para papurihan siya. Amen? So, ayun po, kailangan po, yun po yung pangalawa. So, kailangan po natin na ma-renew yung ating kaisipan para po, ayun nga po, mas malaman natin yung kumbaga, ayun. So, kailangan po natin i-present yung mind natin sa ating Panginoon for us to be a living sacrifice. Amen? So, sa pangatlo naman po, ang pangatlo na kailangan naman po natin gawin, kumbaga, ang kailangan naman po nating i-sacrifice o i-present sa ating Panginoon is present our will. So, sabi po dito sa verse 2b, sa 12 po, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So, katulad nga po nung mind po natin, di ba po, corrupted siya ng sin. Same din po sa will natin. Corrupted din po siya. Ang will po natin, once na na-fall sila Adam and Eve, di ba po, ang kagustuhan po natin is masunod yung flesh natin. So, human's will is corrupted by sin. We need to present it to God and in exchange, the Lord's will becomes our will. So, kailangan po nating i-present yung will natin sa Panginoon kasi po yung will ng isang tao, hindi po siya ma-please ng Panginoon. Kumbaga, yung will ng tao, makasalanan siya sa harap ng Panginoon. Kaya, kailangan nating i-offer sa Panginoon yon. And in exchange po, ibibigay po sa atin ng Panginoon yung kanyang will. So, ang will po ng Panginoon,
kumbaga na-reveal na siya for thousands of years. Maging sa Bible po, nakasulat na po yung revelation ng Panginoon sa bawat isa. Yung will po ng Panginoon sa bawat isa. Pero ayun nga po, katulad po ng number 2 natin, kailangan muna natin na ma-renew yung kaisipan natin. Di ba po? Kasi, bakit po? Meron po kasi ako na nag-testimony din po dati dito. Dati po sabi niya, nung wala pa nga daw po siyang relationship sa Panginoon, kahit ano daw pong basa niya sa Bible, hindi niya po maintindihan. Pero pag binasa naman po niya yung mga makakapal na books about laws, 'di ba? Sa mga regulations sa bansa, nagigets niya po. Pero pagdating sa Bible, hindi niya magets na parang dumadating sa point na inaantok na lang siya. 'Di ba po? Ganon po yung nangyayari once na hindi po renewed yung kaisipan natin. Kasi yung kaisipan ng tao, yung human mind, hindi niya po magagrasp o hindi niya mako-contain yung will or yung revelation ng Panginoon. Kumbaga, hindi niya maiintindihan kung sa sariling mind lang po ng tao, iintindihan yung salita niya. Kaya kailangan po yung renewed mind para po malaman po natin yung will po ng ating Panginoon sa buhay natin. Kaya po, doon nga po papasok yung tulong ng Holy Spirit sa bawat isa na maintindihan po yung nababasa po natin sa Bible. And sabi po dito, to do God's will, we need new hearts and new minds. That is what God calls you to do His will. So yun po yung purpose natin sa buhay natin, bakit tayo nandito sa mundong ito, to do His will. And we cannot do it on our own. Amen? So hindi po natin kayang gawin yung kagustuhan ng Panginoon sa sarili lamang po nating strength, sa lakas lang ng loob ng bawat isa. Hindi po enough yung strength natin. And ganun po yung nangyari kay Paul. Sabi po dito, basahin po natin sa Romans chapter 7, verse 15 to 21. So ito po yung sinabi ni Paul nung trinatry niya nga po na gawin yung will ng Panginoon by his own strength. Sabi po dito, I do not understand what I do. For what I want to do, I do not do. So hindi daw po maintindihan ni Paul na bakit kung ano daw yung nais niyang gawin, hindi niya magawa-gawa. At yung ayaw naman niyang gawin, is yun yung nagagawa niya. And if I do what I do not want to do, I agree that the law is good. And it is no longer I who do it, but it is sin living in me. So ganun po yung nangyari kasi dahil sa sin, na parang kahit ano pong gawin natin, kahit na gusto natin sundin yung will ng Panginoon, hindi natin siya magawa-gawa kasi nasa nature tayo ng pagkakasala. And yun po yung namumuhay sa bawat isa sa atin. For I know that good itself does not dwell in me, and that is in my sinful nature. For I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. So sabi po dito, kahit na gaano mo kagusto na gawin yung magagandang bagay, nagagawa pa rin po natin yung mali. For I do not do the good I want to do, but the evil I do not want to do. This I keep doing. Now if I do what I do not want to do, it is no longer I who do it, but it is sin living in me that does it. So I find this law at work. Although I want to do good, evil is right there with me. So parang ang buhay po natin nakatikala, may chain tayo. Kumbaga hindi po, nakagapos po yung kamay natin sa paggawa ng masasamang bagay. Na kahit anuman pong force na ginagawa natin para ma-break yung chain na yon, hindi po natin magawa-gawa. Kasi po, nasa nature po ng tao. Kaya nga po binigay ng Panginoon ng Ama, di ba po si Jesus Christ, para ma-break na po yung chain na yon, na ma-tore yung veil na yon between God at tayo. Kumbaga, dahil nga po doon, di ba po sa ginawa ni Jesus Christ, nagkaroon po ng part yung Holy Spirit sa buhay natin na nai-strengthen tayo, na nai-empower tayo na gawin yung will ng Panginoon. Kasi katulad nga po ng sinabi ko po kanina, hindi po natin kaya by our own strength kasi dadating po sa point na mapapagod tayo, di ba? Matatakot tayo. Katulad po ng isang pagpapastor, di ba po? Hindi siya madali. Kumbaga, kung lakasan ng loob lang, hindi mo siya kakayanin. Kasi di ba po, ang daming
sheep na kailangan mong akayin, ang dami mong sheep na kailangan bantayan, alagaan, di ba po? Hindi madali. Kaya po kailangan talaga na i-present po natin yung will natin sa Panginoon para po, ayun nga po, yung will po ng Panginoon yung mabuhay sa atin and yung empowerment po ng Holy Spirit is maranasan po natin habang ginagawa po natin ang will ng ating Panginoon. Amen? Amen. So, it is only when we yield our will to God that His power can take over and give us the willpower and powers us to be victorious Christians. So it is by God's strength. Diba po, katulad nga po ng isang verse na laging sinasabi ni Rev na, it is not by might, not by power, but by the Spirit of God that is working in us. Diba po, it is God's strength, God's power, yung dahilan kung bakit po nagagawa natin yung will natin, nagagawa natin yung will ng Panginoon sa buhay natin. Kaya yun po yung pangatlo. Kaya po, ano po yung nagiging benefits, di ba po, dun sa pag-present natin ng body natin, pag-present natin ng mind natin, ng will natin. Di ba sabi po dito sa verse 2, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So ito po yung mararanasan natin, yung perfect will ng Panginoon, yung good will ng Panginoon, yung acceptable will ng Panginoon. So, yung pinaka-perfect will ng Panginoon sa buhay natin, mararanasan natin siya habang tayo po'y namumuhay bilang isang living sacrifice sa kanyang harapan. And ayun nga po, ang will po ng Panginoon, it is lacking nothing. Di ba po, yung will ng Panginoon, may magandang future siya na nakalaan sa bawat isa sa atin. Kaya po, mararanasan po natin lahat to once we offer our lives as a living sacrifice. So, bilang isang living sacrifice po, hindi lang po siya basta umaawit ka lang, sumasayaw ka lang, nag-a-usher ka lang, umingiti, kumakamay. Hindi po, it's more than that. Kumbaga, sa paglabas po natin sa sanktuaryong ito, nabubuhay pa rin po tayo to glorify God. Yung mind natin, nakaset pa rin para sa ating Panginoon. And yung will na namumuhay po sa buhay natin is yung will na po ng ating Panginoon. Kaya po, sa conclusion po natin, sabi po dito sa verse, balikan po natin yung verse 1. Sabi po dito, sabi po, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your reasonable service. So sabi po dito, beseech. Pag sinabi pong beseech, ano pong naiisip po natin? So sa Tagalog po, ang word na beseech is nagmamakaawa. So parang hinihikayat mo yung isang tao. So di ba marami po sa Bible, maraming times po sa Bible na lagi pong nagko-command ang mga tao. Di ba katulad nun, give your whole tithes, command siya. Di ba, obey the Lord, command siya. Pero bakit pagdating po dito sa Romans 12 verse 1, bakit po nagmamakaawa si Paul sa bawat isa na i-present yung body natin as a living sacrifice? Because he appeals to a greater motivation, which is love. Amen? Gusto po ni Paul na ibigay natin yung body natin, i-present natin yung mind, yung will natin, because of our love sa ating Panginoon. Kasi po, once na ginagawa po natin ang isang bagay as part of our love sa tao na yon, di ba po, never po tayong mapapagod. Never siya magiging burden sa buhay natin. Never tayong magrereklamo. Kumbaga, kahit na nahihirapan tayo, basta nakita natin na napiplease natin yung taong yon, sapat na yon, di ba po? Kaya po, ito pong sinasabi ni Paul sa bawat isa. Nagmamakaawa siya sa bawat isa sa atin na ibigay po natin yung body natin, yung mind, yung will natin as a living sacrifice sa ating Panginoon, as out of love sa ating Panginoon. Di ba po? Katulad nga po nung January, di ba po, about intimacy siya. Kaya nga po yung sinabi ni Pastor Alvin nung nakaraan na parang connected lahat yung binibigay sa atin ng Panginoon. Kasi di ba po, you can never sacrifice something for that someone kung hindi ka intimate, wala ka intimate relationship dun sa taong na yun, kung hindi ka in love sa taong yun. Same with our God. Di ba po, hindi po tayo makakapag-sacrifice sa ating Panginoon. We can never sacrifice our will, our body, di ba po, our mind sa ating Panginoon if we are not in love sa ating Panginoon. Amen? Kaya po,
kailangan po every day of our lives, di ba, nire-renew natin yung love natin sa Panginoon. And then, there pa lang po, kumbaga, magagawa natin every day of our lives na magiging living sacrifice po tayo sa ating harapan ng ating Panginoon. And katulad nga po nung nabasa ko po sa Facebook po, ang sabi doon, if we truly love God, it is easy to say yes to God. Kumbaga, if we love God, di ba, pag sinabi ng Panginoon, offer your lives. Yes, Lord, I will offer my life. If sinabi ng Panginoon na offer your body, Lord, yes, here I am, I will offer my body to glorify you alone. Pag sinabi ng Panginoon, give me your will, offer me your will, di ba? Hindi po tayo mag-aatubili na ibigay yung will po natin sa Panginoon dahil we love God. Kahit ano man pong hirap na maranasan natin, kahit nakikita pa lang natin, hindi pa natin nararanasan, kahit na medyo natatakot tayo, once we love God, we will say yes to offer our lives sa ating Panginoon. We will say yes to be a living sacrifice po sa harapan po ng ating Panginoon. Kaya po, yun lamang po sa gabing ito, yun lang po ang masishare ko. And I pray na may natanggap po ang bawat isa. And tayo po ay tumayo at manalangin po sa ating Panginoon. Yes, hallelujah. Yes, so God, tunay nga Panginoon, patuloy kaming narito, God, sa iyong harapan, Panginoon. Katulad nga po ng inawit namin, Lord, here we are standing in your presence, thinking of the goodness that you have done upon our lives, Lord. Tunay nga, Panginoon, from thousands of years, Panginoon, your faithfulness, your grace, your loving kindness sa bawat isa, O God, ay hindi nagbabago, O God, at patuloy naming nararanasan, O God. So here we are, O God, here our lives, O God, ang aming kaisipan, ang aming mga puso, ang aming kalooban, Panginoon. Lord, we surrender everything to you, O God. Lord, we surrender, O God, our lives to you, O God. At tunay nga, Panginoon, ikaw po ang maghari, ikaw po ang maluwalhati sa aming buhay, Panginoon. Tunay nga, O God, continue, O God, to, yes, O God, ignite the fire, O God, of our love para sa iyo, Panginoon, so that every day of our lives, O God, we will present our bodies, we will present our will, we will present our mind to you, O God, for your glory alone, Panginoon. Thank you, O God, sa gabi pong ito. Salamat, O God, sa iyong salita, O God, na patuloy na nagbabago sa bawat isa, Panginoon. Salamat, O God, muli, O God, sa iyong presensya na naranasan ng bawat isa, Panginoon. Tunay nga, O God, sa iyo po ang aming papuri, ang aming pasasalamat sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. O Diyos, sa iyong lahat ng pagsamba't luwalhati, maging ang pinakamainam kong awit ay aawitin sa iyo. O Diyos, ang aking isipan ay pagharian mo, at sa aking puso ay hindi na maglaho, tanging pag-ibig sa iyo. Ano pa bang maihandog ko liban sa buhay kong nanggaling sa iyo? At kung ano man sa sandaling ito'y tangan, at mga bagay na tinuring kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat sa'yo. Oh
bang maihandog ko? Liban sa buhay ko nang galing sa'yo. At kung ano man sa sanaling ako'y tangay, at mga bagay na tuturing kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na naranasan ko ba? Ano pa bang maihandog ko? Liban sa buhay kong nanggaling sa'yo. At kung ano man sa sanaling ito'y tangay, at mga bagay na tuturing kong yaman, ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat. Ito'y hindi pa rin sapat sa alay na nararapat. Ito'y hindi pa rin sapat kahit ialay ang lahat sa'yo. Magandang gabi po. Tayo ba yung nabibless ngayong gabi? Amen. Tayo po yung nabibless, no? Salamat po sa Panginoon na sa kanyang salita ngayon for the living sacrifice, kung paano ba natin i-offer yung sarili po natin. So, ngayon dadako po tayo ngayon sa offering. So, basahin po natin ang Philippians chapter 2 verse 17. Sabi po dito, Perhaps my life's blood is to be poured out like an offering on the sacrifice that your faith offers to God. If that is so, I am glad and share my joy with you all. In the same way, you too must be glad and share your joy with me. So, di ba? Parang dito, parang inano ni Lord na talagang willingness, yung willingness natin na i-offer natin yung yung buhay natin kay Lord, na siya din na willing talaga siya na talagang isa-sacrifice niya yung buhay niya para sa atin, di ba? Yung hinihingi din niya na ibabalik din natin sa kanya yung mga sacrifice din na ini-offer niya sa atin. So, dito po natin malalaman na talagang ano ba yung mga bagay na hinihingi ng Panginoon na i-offer natin sa Kanya, ibabalik natin sa Kanya of all things what He have done to us. Isa lang po dito is to give back what is the right thing. So what is the right thing is to give back the 10%, that not just only the 10%, kung ano yung mas more pa sa 10% na dapat nating ibabalik sa Kanya, di ba po? Kasi makalugod, parang masiyahan ng Panginoon kung magbibigay tayo. Di ba? Tanda natin yung balo na dito sa Mark na binigay niya yung kakaunting kusing na meron siya. Di ba? Parang kung isipin po natin na kahit walang-wala tayo, pero ibinabalik natin sa Panginoon na yung kahit wala na tayo, binigay pa rin natin ng buong-buo, doon siya natutuwa kaysa doon sa mga ibang nagbibigay na malaki nga pero tira-tira naman, di ba? So hindi nasisiyahan sa Panginoon doon, mas nasisiyahan siya sa bagay, sa kahit maliit na bagay, as long as galing sa puso natin. So he is also willing to give back what is the best for us, and He knows what we are need. What we, every day in our life, alam ng Panginoon kung ano yung pangangailangan natin. So, we don't have to worry. We have to trust in Him. So, may kwento lang kasi po ako, kasi nararasan ko po. Kasi di ba may trabaho ako ngayon. Tapos, hindi ko nagampanan yung pangako ko na magbibigay ng tithes. Di ba, responsible po natin as bilang Christian na ibabalik natin yung nararapat. So, hindi ako nagbibigay kasi nga, parang iniisip ko,
magpapa-medical check-up yung mama ko, tapos bibili ako ng gamot, tapos babayaran yung school ng anak ko, daming pangangailangan. So, hindi talaga ako nakapagbigay ng tithes ng ilang buwan. Pero iniisip ko, lately, parang bakit pa rin kulang sa sahod na meron ako? Bakit pa rin ako nagkulang? Kaya doon ko na-realize kasi nga, hindi ako tumupad, hindi ako gumawa na anong dapat kong gawin, na to give back what is right for God. Kaya nga, lagi kong iniisip, Lord, kaya nga pala, binigay mo ang pangalan sa bawat kamay namin is left and right, because the right thing is you give back what is right for God, and the left is you have to do the expense of, the rest of what you have, di ba po? Kaya nga, dapat ano tayo ng biyaya ng Panginoon sa dalawang kamay. So, right and left, so you have to give back what is right for God, and the left is the rest that you have to do the expenses of your life. So, yun na po, yung dapat po natin na talagang ibabalik po natin na hindi po tayo dapat matatakot na mawalan, kasi alam natin po na ang Panginoon po ay magbibigay po natin ng biyaya na ano pa sa ating mga ine-expect po sa ating buhay. Okay po? So, ngayon po, dadako po tayo sa prayer at mag-pray po tayo ngayon sa ilalabas po natin yung kung may sobre po tayo. Tapos, pwede po i-show yung number kung saan pwede kumbaga, yung mga tao na nanonood natin po, kung saan po ninyo, kung willing po kayo magbigay ng tithes and offering po ninyo, i-show sa screen kung saan po ninyo pwede i-send kay sa may GCash po tayo at saka BPI account, kung saan nyo po pwede ma-send nyo po yung tithes and offering po ninyo. Pero ngayon po, magpipray po tayo sa ating mga tithes and offering. Thank you, Lord Jesus, Lord God. Thank you, Panginoon, sa mga biyayang ibinigay po ninyo sa amin araw-araw, Panginoon. Lord, kami po ay nalulugod po sa mga biyaya na binigay niyo po sa amin, Panginoon. Patawad po, Panginoon, na minsan po, Panginoon, na hindi namin maibabalik kung ano ang tama at nararapat para sa iyo, Lord Jesus, O Lord God. Lord, alam po namin, hindi mo kami pababayan because you are the great provider and you are the great healer, Lord Jesus, O Lord God. Thank you, Lord. Thank you, Jesus, Lord God. Thank you so much, Lord Jesus, Lord God, sa mga blessings ka, Panginoon, at sa mga darating pa po na mga blessings na ibibigay mo po sa amin, Panginoon. Lord, binabalik namin ang papurit at pasasalamat sa iyo in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Muli po tayong tumayo. Amen. Bago po tayo mag-closing prayer, katulad po ng nabanggit ni Sister Doris, siya po ay naging unfaithful sa Panginoon ng ilang buwan. Dahil nga po sa maaring hindi pa totally renewed ang kanyang kaisipan. Katulad po ng pinag-aralan natin, nakikiusap si Pablo, hindi naman nagmamakaawa, kundi umaapila siya. No? Sabi niya, I beseech you therefore, brethren, I appeal to you, brothers and sisters, sabi niya, that you present your bodies. Di ba, ang katawan natin ay hindi lang namang iisang katawan. Kumbaga, ang katawan natin binubuo na maraming bahagi. No? May ulo, may kamay, may tuhod, may paa, may tiyan, may dibdib, may leeg, may bibig. Yan po ang katawan natin. May mata, may ilong, lahat kumpleto po. Kaya sabi ni Pablo, ialay nyo ang inyong katawan na ito, itong buo na ito. Pati kamay natin, puso natin, kaluluwa natin, mata natin, isip natin, lahat. Sabi niya, offer yourselves as a living sacrifice, no, buhay. Kaya nga, ito'y pinaalay niya, ayon sabi ni Pablo, na lahat ng meron tayo sa buhay na ito, ialay natin sa Kanya. Dahil once na inialay mo ang lahat ng meron sa buhay mo, siya ang bahalang magbalik ng lahat ng kailangan natin sa buhay na ito. Kaya nga, ang kapatid natin, ewan ko kung naibalik niya yung 2 buwang hindi niya ibinigay kay Lord dahil naging unfaithful siya. Dahil siguro kaya nagtataka siya, bakit ganon? Minsan hindi lang siya maraming Kristiyano. Dahil iniisip nila ang kanilang bayarin, ang kanilang gastusin, ang kanilang pupuntahan o bibilin. Marami ay hindi nagiging faithful sa larangan ng pagbibigay. No? Alam nyo ba, ang sabi ng Proverbs chapter 3 verse 16, long life is in her right hand,
mahabang buhay ay nasa kanyang kanang kamay. In her left hand are riches and honor. Sa kaliwang kamay naroon ang kayamanan at karangalan. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, kapag tayo po'y naging faithful kay Lord, hindi natin mararanasan ng nagtataka siya, sumusweldo naman ng sapat. Pero bakit parang wala, parang gipit, parang kulang at kapos? Bakit? Kasi nga maraming Kristiyano ay nakalimutan nilang ibigay ang para sa Diyos. No? Mas inisip nila yung kakulangan ng marahil ng mahal sa buhay o sa pangangailangan sa araw-araw. Kaya ang nangyayari, parang tumanggap man ng blessing, pero parang butas ang bulsa na nawawala. Parang kulang at kulang pa rin. Pero sabi nga ng Panginoon, subukan niyo ako. No? Kaya mga kapatid, mga magulang, kung kayo po ay patuloy na napagpapala sa gawain po nating ito, at nais po ninyo na marami pang kaluluwa ang maabot ng pangangaral natin na salita ng Diyos, maging matapat po tayo sa pagbibigay sa Panginoon. No? Dahil ang isang taong totoong inialay ang buhay kay Lord, isinacrifice ang buhay sa Panginoon. No? Di ba sabi nung una natin pinag-aralan, ito ang kailangan na maialay natin ang buhay natin sa Panginoon, ihandog sa Diyos ang buhay natin isang buhay na banal. No? Pangalawa, renewed mind. Kailangan para malugod ang Diyos sa atin, mabago yung isipan natin. Paano marirenew ang mind ng isang tao at hindi tayo umayon sa takbo ng mundo? Kailangan natin ng salita ng Diyos. Dahil ang Word of God lamang ang makapagbabago ng isipan natin. Dahil ang isipan nga ng tao, ito'y nakorap. Ito'y na-contaminate ng mga masamang gawain sa mundo. No, ng kasinungalingan, pandaraya, panloloko, pang-aapi, pang-aabuso, no, pang-hatol sa kapwa. Ang isipan ng tao masyadong nakorap ng mga bagay sa mundong ito. Pero pag ang isipan ng tao ay na-renew through the Word of God, ito lamang ang makapagbabago sa isipan ng tao. Ganon din, pag nabago ang isipan ng tao, magbabago puso niya. Kaya kapag ang salita ng Diyos, itinanim natin sa puso natin, ini-apply natin sa buhay natin, doon nare-renew ang isipan natin ng salita ng Diyos. No? Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, napakahalaga po na maitanim natin sa isipan at puso natin ang Proverbs 3:16. Long life is in her right hand. Mahabang buhay ay nasa ating kanang kamay. At sa kaliwang kamay naman, kayamanan, kasaganaan, no? Sinasabi rito, at karangalan. Kaya nga kapag tayo po'y naging faithful kay God, no? Makita nyo po, hindi tayo kukulangin. Hindi ka makakaranas ng suffering, no? Hindi ka makakaras ng bakit ganon, kulang. Kasi nga hindi natin ibinigay yan para sa Diyos, no? Subukan natin ang Panginoon. Sa lumang tipan, pag hindi mo na ibigay ang para sa Diyos, may utang ka, ibabalik mo yon ng 2 doble, no? Ganun sa Panginoon, sa lumang tipan. Pero ngayon sa bagong tipan, nasa ilalim tayo ng grasya ng Diyos. Kung gusto nating tayo ay pagpalain ng Panginoon, kailangan ma-renew ang mind natin ng salita ng Diyos. Anong sabi salita ng Diyos? Bring your tithes, your offering into the house of the Lord, upang matugunan daw ang pangangailangan. No? Sabi niya, subukan niyo ako, kundi ko bubuksan ang bintana ng langit. Kaya mga kapatid, mga magulang, ang sikreto ng kasaganaan at pagpapala ay ang pagbibigay ng para sa Diyos. Hindi atin yun, kay Lord yun. Yung binabalik mo yung 10%, kay God yun, hindi sa iyo yun. Sa Lord talaga yun. No? Paano tayo tunay na makapagsasacrifice sa Panginoon, makapag-offering, yung ang handog. Iba yung offering, iba yung tithes. Yung tithes, kay Lord talaga yun. No? Pero yung offering, doon ka magbibigay ng sakripisyo. No? Sakripisyo na talagang, kasi ang nangyayari nga, nabanggit ni Reb Stella sa Kalapan, no? Minsan nagtataka tayo, tama naman, binibigay natin yung mga tithes, kasi tithes kay Lord yun eh. Pero yung offering, ang baba. Pag kinounting ng finance, siguro sa mga maraming simbahan, ganun din. Ang baba ng offering, yung tithes, malaki dahil tama, ibinalik kay Lord. Pero alam niyo po ba, once na ibinigay mo ang offering kay Lord, kaya nga offering, sacrifice, no? Isasakripisyo mo ang lahat ng mayroon sa katawan mo, sa buhay mo. At pag ito'y ginawa natin, praise God,
aapaw ang blessing sa atin. Magugulat tayo sa biyaya ng Diyos. No? Kaya po, anong sabi ron? Offer your bodies living as a living sacrifice. Pangalawa, no? Kailangan ma-renew ang mind. Paano ma-renew ang mind ng tao? Through the Word of God. Kailangan maitanim ito sa isipan at puso ng tao. Pag naitanim ang Word of God sa puso ng tao, hindi ka matatalo ng sarili mong kaisipan. Yun nga, yung will. Ayan, pangatlo. Present your will. Ang will natin, ay kailangan ko ibili ito. Hindi mo ako magbibigay kay Lord ng tithes. No? Kailangan ako magbayad nito. Kailangan ng pampagamot. No? Pero dahil hindi natin ibinigay para kay Lord, dahil hindi nga na-renew yung mind, nasunod ng will, yung sariling kalooban at kagustuhan, dahil sa nakikita at nangyayari, ayon, no? Kinapos si sister siguro. No? Kinulang. Nagtataka. No? Kaya nga, para hindi natin ito maranasan, no? Kaya yung binanggit niya sa Romans chapter 70, Romans 7:15 to 19, ano? Sabi ni Pablo, gusto kong gawin ang bagay na gusto kong gawin, pero hindi ko magawa, no? Meron akong gustong gawin na hindi ko magawa. Kung ano yung ayaw kong gawin, siya ko nagagawa, no? Hindi na ako may kasalanan nun, no? Hindi na ako, kundi yung kasalanan na nandoon daw sa kanya, no? So kaya nga, mga kapatid, napakahalaga na sa pamumuhay nating ito, magawa natin talaga yung kalooban ng Diyos. Kasi pag ang will ni Lord ang sinunod mo, hindi ka mapapahamak, hindi ka madidisgrasya, no? No? Kundi makikita mo, pag nasa perfect will ka ng Diyos, blessing ang dadaloy, no? Kabutihan ng Diyos, pagpapala ng Diyos ang ating mararanasan. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, maging kayo pong nasa inyo yung mga tahanan, huwag nating nakawan ng Diyos, huwag nating dayain ng Diyos, no? Dahil pag niloko natin ng Diyos, suffering ay magaganap, no? Mangyayari. Pero pagka naging faithful tayo kay Lord sa kabila na may kakulangan, testing sa buhay, trials, pero naging matapat tayo kay God, makita nyo, ang favor ng Diyos, ang blessing ng Diyos, magugulat ka, dadaloy sa ating mga buhay. Praise God. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Sige, tayo dumako sa panghuling prayer. Umawit tayo sa Panginoon. Thank you, Lord. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo
salamat, O Diyos, sa napakagandang gabi, Panginoon, na muli kami ay Diyos ay kinausap mo, Panginoon. Lord God, I pray, O Diyos, na ang bawat salita mo, Panginoon, na narinig namin sa gabi po ito, O Diyos, ay magrema sa aming mga puso, Panginoon. Manatili sa aming mga isipan at puso, Lord God. At ito po, O Diyos, ay araw-araw namin maisabumuhay, Panginoon. And let your Holy Spirit ang mag-guide sa amin, Panginoon. Lord God, maraming salamat, O Diyos, sa taong ginamit mo, Panginoon, Lord. Patuloy mong ibalik sa Kanya ang lakas na nawala sa Kanya, Lord God, and more revelations sa Kanya pong buhay, Lord God. We thank you, Lord God, and Lord, sa pag-uwi ng bawat isa, Lord, let your protection, kung paano mo kami dinala dito, O Diyos, ganun yun din kami uuwi sa aming mga tahanan, Lord God. We thank you, Jesus. We praise you, we glorify your name. In Jesus' name we pray. Amen. May the Lord bless you and the Lord make His face shine upon you and be gracious unto you. The Lord lift up His countenance upon you, and God has given us shalom, shalom, peace be upon us. In Jesus' name, amen, amen, amen. Magkita-kita po tayo sa Friday. Meron po tayo ditong eksakto alas 7 na prayer and soaking in the presence of God. Dito po, at tulad po ng nagdaang mga Friday natin, kakaroon po tayo ng prayer for the nation, for the Christian believers, para po sa ating lahat. God bless you all. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man